97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong hindi mapapanatag hanggat hindi nakagagante sa kanilang kapwa. Mas mabilis di umano ang hustisya para sa kanila kung makakaganti sila kaagad. Ikaw, kapuso, ganti ba ang solusyon mo para makuha ang hustisyang kailangan mo? Sa buhay natin, hindi natin maiiwasan na gawan tayo ng masama ng ibang tao. Pinakamasakit pa kung importante sa iyo ang taong gumawa ng masama sa iyo. Hindi natin maiiwasang makaramdam ng galit. Hindi rin natin maiiwasang mag-isip ng paraan kung paano makagaganti sa ginawa nila sa atin. Kahit pa sabing hindi tama ang paraan natin para makuha ang hustisyang kailangan natin. Susubukan pa rin natin para maging patas na ang laban. Ang ating kwento ngayong araw, ang kwentong pinadala ng ating 27 anyos na kabarangay na si Bella. Malalaman natin na may mga taong hayok makuha ang hustisya mula sa mga taong ginawan sila ng hindi tama. Malalaman natin na may mga taong hindi basta-bastang magpapatawad kapag nasaktan at sinira sila. Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Bella, isang babaeng may daddy issues at rebelde. Maraming ginawang hindi maganda ang papa ko sa amin ng mama ko. Hindi ko pa man siya napapatawad sa isang kasalanan niya noon, ay gagawa ulit siya ng bago hanggang sa magkapatong-patong na ang mga kasalanan nito sa akin at sa aking mama. Nahirapan akong makisama sa kanya kahit na ilang ulit na sinabi sa akin ng simbahan, kamag-anak at mga naging guro ko na para makalaya sa galit ay kalimutan na ang nagawang mali. Papadudot, mas nauna ko pang nakalimutang papa ko siya kesa sa mga kasalanan niya sa akin. Naisip ko na hanggang kabilang buhay ay bitbit ko na ang galit ko sa papa ko. Hindi ko naman maiampas lahat ng galit ko noon sa papa ko. Kaya ibang tao ang nagdurusa sa galit at pagre-rebelde ko. Marami akong lalaking ginantihan at ginawa ng mali. Kahit wala naman silang kasalanan sa akin. Bawat lalaki na nakakasalamuha ko, tingin ko sa kanila noon ay walang hiya akong papa. Alam kong mali noon na ang gawa ng masama mga inosenteng tao, pero ginawa ko pa rin dahil hindi ko makontrol ang galit ko. Maraming lalaki akong napaiyak dahil sa pagre-rebelde ko. Isa sa mga hindi ko makalimutang ginawang ko ng masama ay si Erwin. Mas bata ito ng 2 taon sa akin. Nakilala ko siya sa isang dating app at hindi naman ako interesado sa kanya, pero noong napansin kong may kahawigan sila ng papa ko, bigla akong naisip na ipasa dito ang galit ko. Alam kong napakababaw na dahilan ko para gawin yon, pero masyado na akong kinain ang galit ko. Nag-date kami ni Erwin, pinaibig ko siya at noong hulog na ito ay saka ko siya binitawan. Inakala niyang may maayos na kaming usapan at unawaan. Natawa na lamang ako dahil napaikot ko na nga ito. Minsan habang nagiinom ako sa isang 24/7 na convenience store, nagulat ako nang makita ko itong papalapit sa akin at galit na galit. Kalmado ko lamang siyang tinignan na para bang wala akong ginagawang masama sa kanya. Dito lang pala kita maaabutan. Anong ginagawa mo rito? Pinuntahan kita para makausap. Bakit kailangan nating mag-usap? Kasi bigla-bigla ka nalang nawala.
So anong gusto mo mangyari? Gusto kong i-explain mo kung bakit hindi ka na nagpaparamdam. Eh kasi ayoko. Yun lang? Di ka na nagparamdam? Bigla ka na lang nawala kasi ayaw mo? Bakit? Meron pa ba akong ibang pwedeng maging sagot? Grabe ka! Pwede namang magpaalam, di ba? Pwede mo namang sabihin na ayaw mo bago ka lumayo. Hindi yung bigla-bigla ka na lang mawawala. Parang hindi mo naman alam yung konsepto ng ghosting. Alam ko yun. At alam kong hindi yun maganda. Kaya dapat hindi mo yun ginagawa. Makapagdesisyon ka sa buhay ko, kala mo ikaw ang nagpalaki sa akin ah. Kung gusto ko mang-ghost, kung gusto ko mawala ng parang bula, hayaan mo ako dahil buhay ko to. At paano naman yung mga taong ginoghost mo? Alam mo, ikaw lang naman to nagreklamo sa lahat ng mga iniwang ko sa ere. Kasi ako lang yung may utak para malaman na mali ang ginagawa mo. Bakit magalit na galit ka? Eh sa ayoko na nga, di ba? Ano pa ba magagawa mo? Kasi nasaktan ako. Minahal kita. Pinaramdam mo sa akin na mahal mo ko. Ayun ba? Wala yun. Tingnan mo. Tingnan mo yung ugali mo. Parang wala lang yung ginawa mong pagpapaasa sa akin ah. Sinabi ko bang umasa ka? Yun ang pinaramdam mo sa akin. Pinaramdam mong may something tayo kaya umasa ako. Kasalanan mo naman pala. Huwag mo sa akin isisi ang desisyon mong ma-fall sa akin. Nananahimik ako? Tapos bigla ka magpaparamdam sa akin at ipapakita mong interesado ka? Tapos nung na-fall na ako, bigla ka mawawala. Ano yun? Eh di sorry na lang agad. Okay na ba? Hindi. Hindi okay sa akin. Bakit? Bakit ano? Bakit bigla mo tong ginawa sa akin? Okay naman tayo nun ah. Nakita ko na masaya ka sa akin. Masaya rin ako sa'yo. Pero bakit? Gusto mo talagang malaman. Oo! Lalaki ka. Oh, ano ngayon kung lalaki ako? Galit ako sa mga lalaki. Kayong mga lalaki, pinapaalala nyo sa akin ang mga kasalanan ng tatay ko sa akin. Bakit kailangan gumanti ka sa amin hindi naman kami ang nakagawa ng mali sa'yo? Kasi nga, lalaki ka. Wala akong ginawang mali sa'yo. Wala akong pakialam. Ayokong tanggapin yung rason mo. Hindi yan sapat para gawin mo sa akin to. Okay, sige, dagdagan natin. Kamukha mo ang tatay ko. Kaya pakiramdam ko mas masarap gumanti sa'yo. Dahil nakikita ko sa'yo ang hayop na tatay ko. Mas lalo mo lang pinalabo ang lahat eh. Mas magiging malabo pa yan kapag namilit ka pang kumuha ng sagot sa akin. Tanggapin mo na lang na nilaro lang kita. Minahal kita. Minahal kita ng sobra. Pagsisisihan mo to. Balang araw, mararamdaman mo rin lahat ng ginawa mo sa akin at sa lahat ng mga lalaking pinaikot mo. Kakampi ko ang karma. Baka sa'yo pa bumalik yung mga sinasabi mo. Tingnan natin. Tingnan lang natin. Walang nakaintindi ng matinding galit at puot na nararamdaman ko para sa papa ko. Wala namang kasing nakakaalam sa totoong kwento kung bakit ako ganito. Tanging kami lang ng mama ko ang nakakaalam noon ng totoo. Dahil halos lahat ng tao sa paligid namin mas pinaniga ng papa ko. Bata pa lamang ako ay nakamulatan ko na ang sobrang pang-aabuso ni papa hindi lang sa akin kundi sa mama ko. Inisip ko noon na baka kasi kasalanan naman namin kung bakit ganon si papa sa amin. Pero kahit na anong klaseng pagtatanggol ko sa kanya, alam kong maling-mali siya, Papa Dudut. Ilang beses na nag-uwi si papa ng babae sa bahay. Doon pa nga niya pinatira at inutusan pa kaming pagsilbihan ng mga yon. Nung una akala ko ay kamag-anak o kaibigan lang ang mga yon ni na papa dahil sa kwarto pa nila ni mama natutulog. Pero sa huli nalaman kong mga babaeng nakilala niya sa mga pasugalan na tinatambayan nito dati ang mga yon. Nagkaroon pa nga ng STD ang papa ko dati at nahawa pa nito ang mama. Mabuti na lamang at nailapit kaagad namin ito sa isang kamag-anak na doktor kaya napagamot sila kaagad pareho. Tuwing nakakainom naman ng papa, kahit na isang beer lang ay natutuwa ito noon na sinasaktan si mama. Lagi akong natatakot dati tuwing uutusan niya akong kunin ang kutsilyo dahil gusto lang nitong sugat-sugatin ang katawan ng mama ko.
Tuwing iiyak ang mama noon ay mas lalo niyang dinidiinan ng paghiwa sa kanya. Nakita ko yon at hindi ko man lang siya pinigilang gawin yon sa aking mama. Nang tumanda na ako ay doon ko na-realize na nagkamali akong manahimik na lamang sa ginagawa ni Papa noon. Lagi akong lasing noon dahil hindi ko kayang tiisin ang realidad ko. Inisip kong sa pamamagitan ng alak, makakatakas ako kahit papaano. Hindi naman ito totoong naging solusyon ko sa problema ko pero nakatulong kahit papaano para lunurin ang nararamdaman kong sakit. Madalas na akong inaabutan ni Papa na lasing tulad ng isang beses. Madaling araw na akong nakauwi noon at pasuray-suray na pumasok sa bahay. Akala ko noon ay tulog na si Papa pero gising pa pala siya. Alam kong nasa banyo siya noon dahil nakasindi pa ang ilaw kahit nakasara ang pintuan. Hindi ako nakaramdam ng takot o hiya. Ipinagpatuloy ko lang ang pagpapaanod sa kalasingan ko. Gusto ko ng malamig na tubig. Walang tubig. Ay, napaka-inutil talaga ng matandang yun. Para saan pa tong ref? Buti naman at umuwi ka na. Dapat nga hindi na eh. Oo nga, dapat nga hindi na. Sige, next time. Ganyan na lang ba talaga ang ginagawa mo ngayon sa buhay mo? Buhay ko naman to eh. Ako ang nagbigay ng buhay mo na yan. Hindi ba bumuka lang ang lupa at iniluwal lang ako? Sige, mamiloso po ka pa. Sumasagot lang ng totoo. Ano bang problema mo, Bella? Wala naman. Bakit ganyan ang ginagawa mo sa sarili mo? Kung manamit ka, kala mo gusto mong mapasukan ng hangin sa bawat butas ng katawan mo. Kung makainom ka, talo mo pa ako eh. Ay, wala nang tatalo sa galing mong uminom pa. Saludo! Seryoso ako. Seryoso rin ako pa. Sige, sirain mo yung buhay mo. Matagal nang sira. Ano pang sisirain? Araw-arawin mo yung ganyang buhay. At balang araw, pagsisisihan mo ang balik niyan. Okay. Manang-mana ka sa nanay mong patapon ang buhay. Okay po. Dapat pinasama na lang kita sa kanya eh. Sana nga po no? Di ko alam kung bakit ka lumaking ganyan. Hindi nyo alam? Matutulog na ako. Sana talaga hindi ka na magising. Di ipagdasal mo mamaya. Baka pagbigyan ka. Bye! Kahit lasing na lasing ako noon ay naramdaman ko pa rin ang bawat hibla ng galit sa puso ko. Hindi nito alam kung bakit ako nagkaganon, Papa Dudut. Hindi ito aware na siyang dahilan kung bakit inunti-unti ko ang pagsira ng buhay ko. Napakabanal ng tingin niya sa sarili niya para isiping wala siyang kinalaman sa narating kong ito sa buhay ko. Mas lalo tuloy akong nakaramdam ng gigil sa kanya. Walang ibang naging laman ang bawat hiling at dasal ko sa gabi na sana'y pahirapan siya ng Diyos sa ginawa niya sa amin. Mas lalo kong ginalit ang papa ko sa pamamagitan ng pag-iinom, pagwawalwal, pag-aabuso sa katawan ko at pagsira ng kinabukasan ko. Kung ito lamang ang paraan para mas makita ko siya noon na nagsisisi dahil sa hindi siya naging mabuting ama sa akin. Kahit kailan ay hindi niya pinaramdam sa akin na gusto niyang magbago para sa akin at kay mama. Napaka-selfish nito para sirain ang buhay namin kahit na wala namang kaming ginawang masama sa kanya. Masyado kaming naniwala na dahil pamilya namin siya, mamahalin niya kami at poprotektahan pero hindi. Hindi po yon nangyari. Dahil kay Papa hanggang grade 4 lang ang inabot ko. Sinabi niyang sapat na raw ang matuto akong magbasa, makapagbilang at makapagsulat. Dinagdag pa niya na babae naman daw ako kaya hindi ko raw kailangan ng edukasyon.
dahil magagaya lamang ako sa iba na nasa bahay lang. Gustong gusto ko noon na makapagtapos dahil nangarap ako maging isang doktor, pero dahil tinabla niya ang edukasyon ko, hindi ko yon narating. Kung hindi dahil sa mga hiniram na mga notebook at libro ni mama dati sa anak ng kaibigan niya ay baka mas lalo akong lumaking mangmang. Kumusta ka na? Kayo ang dapat kong kumustahin. Kumusta kayo dito sa loob? Okay naman. Ganun pa rin. Gagawa na pala kami ng parol sa Makalawa. Kailangan makarami kami bago magpasko. Pwede raw akong magbigay sa'yo kapag nakuha ko na yung kota ko. Ibenta mo. Pambili rin ng makakain mo. Wag na ma. Ibang parol ang gusto ko. Ay, wala pa akong balita sa parol ko anak eh. Mukhang malabong maibigay sa akin dito kahit anong pagpapakabait ko. Malamang hinaharang ni Papa. Kasama niya sa sugalan ng ibang pulis dito eh. Kaya ramdam ko may kinalaman siya kung bakit hindi ka pa rin mabigyan ng parol. Ayoko na lang isipin anak. Kung talagang dito na ako sa kulungan tatanda at mamamatay, di sige. Sa langit na lang siguro ako babawi. Si Lord na ang bahala sa akin. Ang bilis mo namang mawala ng pag-asa, ma. Sa mga nangyari, bakit naman hindi? Dahil dyan sa mga sinasabi mo, mas lalo tuloy ako nang gigigil na hilahin si Papa papuntang impyerno. Huwag mo na lang galitin masyado ang sarili mo dahil sa papa mo. Masisira lang ang araw mo. Hindi lang araw ang sinira ni Papa sa akin, ma. Buong buhay ko ang sinira niya. Pati ang sayo. Alam ko. Kahit naman ako nagalit din pero ano bang magagawa natin? Wala. Hawak niya tayo sa leeg at bawat galaw natin, mas lalo tayong masasaktan. May araw din siya. Anak, huwag na masyadong magtanim ng galit sa papa mo. Matagal na rin ang lahat ng kasalanan niya. Hayaan na lang natin. Ma! Hayaan? Bakit? Tingnan mo itong nangyayari sa akin ngayon. Patapon ako. Patapon ang buhay ko. Hindi pa huli ang lahat para magbago. Huwag mong sirain ang buhay mo. Dahil lang sa galit mo dyan sa papa mo. Tingnan mo, dala ng galit ko sa kanya kaya nandito ako. Hindi ako makalabas at hindi kita makasama kahit isang araw lang na mamasyal. Hindi kita maalagaan at kung alam mo lang kung gaano kasakit yun sa akin, anak. Kaya nga dapat hindi siya pinapatawad. Kung hindi mo siya kayang patawarin, huwag mo na lang idamay ang sarili mo sa kasalanan niya. May buhay ka pa rin na pwede mong ayusin. Maawa ka sa sarili mo, anak. Hindi, ma. Hindi. Sisirain ko pa ulit-ulit ang buhay na to para makita niyang epekto ng ginawa niya sa atin. Kung ito lang ang tanging paraan para ma-realize niya mga mali at pagkukulang niya sa atin, hindi ako magdadalawang isip. Isasampal ko lahat to sa mukha niya. Huwag mong idamay ang sarili mo. Maawa ka naman sa sarili mo, anak. Sa kanya ka magalit, huwag sa sarili mo. Huwag mong pahirapan ang katawan mo sa kasalanan ng ibang tao. Nakulong si mama dahil sa kagagawan ni papa. Nang minsang umuwi ang papa ko na lango sa alak at droga ay sinubukan ako nitong gahasain. Hindi ako lumaban noon dahil hindi ko pa alam na mali ang plano ni papa. Nakita yon ni mama at bago pa man maituloy ni papa ang plano nito sa akin ay sinaksak na siya ng paulit-ulit ni mama. Muntik nang mamatay si papa noon pero sadyang malakas ang kapit nito sa impyerno kaya nabuhay ito. Tumakas kami ni mama pero agad din kaming nahuli ng mga pulis na kaibigan ni papa. Sinubukang ilaban ni mama ang sarili niya pero walang naniwala at nakinig sa kanya. Pinaikot nila ang batas sa mga kamay nila at nakulong si mama. Tanging naging kasalanan lamang nito ay ipagtanggol ako sa kahayupan ni papa. Nakiusap ako noon kay papa na kausapin nito noon ang mga kakilala niya para mapalaya na si mama pero tumawa lamang ito.
at sinabing mas magandang mabulok na ito sa kulungan dahil hindi siya magandang ehemplo sa akin. Dito ko na nga nakita kung gaano kademonyo ang papa ko at dito ko na rin nasimulang magalit sa kanya at hindi ko yon nakontrol pa. Nanatili ako sa poder ni Papa noon dahil bata pa ako at walang ibang pwedeng kumugkop sa akin na kamag-anak ko. Lahat ng mga kakilala at kamag-anak namin, tinalikuran ako. Ayaw nilang makisali sa naging gulo ni na mama at papa dahil sa takot na rin nila na madamay. May sumubok na pinsan ni mama na kunin ako kay papa pero pinagbantaan siya ni papa at tinutukan ng baril kaya natakot na rin yung iba naming mga kamag-anak na sumausaw pa. Hindi ko naman sila masisisi noon dahil sa dami ng mga kumpare ni Papa na mga pulis. Madali para sa kanya ang manakot. Hindi naman na naulit yung tangkang kademonyohan ng tatay ko sa akin matapos ang lahat ng mga nangyari. At mabuti na lang din at hindi na niya ulit ako pinagtangkaan. Hindi ko po kailanman ipagpapasalamat yung hindi niya pagtatangkang muli sa akin dahil hindi ako magpapasalamat sa kanya para sa anumang bagay hanggat nabubuhay ako. Tiniis kong manatili sa kanya noong bata ako at nung tumanda na ako, hindi pa rin ako umalis kahit pwede na. Inisip kong ito ang paraan para makaganti kay Papa. Naisip ko na kapag sinira ko ng tuloy-tuloy ang buhay ko, magagalit ito sa akin at magkakaproblema. Papadudot parang hindi naman ako nagtagumpay na gantihan ang tatay ko sa pamamagitan ng pagsira sa buhay ko. Mukhang pati konsensya sa kanya ay binawi na rin ng Diyos. Isa sa mga pinakamatinding naging away namin ni Papa ay nangyari noong buwan ng Pebrero. Hindi ko yon kahit kailanman magawang kalimutan dahil naging malaking parte yon ng sumunod na chapter ng buhay ko. Tulad ng dati, umuwi na naman akong lasing. Halos pagapang na ako noon na pumasok ng bahay dahil sa kalasingan. Alam kong gising pa si Papa noon dahil nakasindi lahat ng ilaw sa bahay. Napangisi na lamang ako dahil mabubwisit ko na naman siya kapag nakita niya ang itsura ko. Umuwi ka pa! Bawal na ba? Bawal na po ba? Kung lasing ka lang din, wag mo nang balaking umuwi. Matulog ka kung saan ka abutin ang hilo mo. Noted yan pa. Noted. Halika nga rito. Aray, ano ba? Wala ka na talagang gustong gawin kundi bigyan ako ng sakit ng ulo, no? Paracetamol lang yan. Good night na pa. Huwag mo akong pinipiloso po. Sawang-sawa na ako sa kabalbalan mo. Ano bang problema mo, ha? Ikaw! Ikaw ang problema ko! Huwag mong baliktarin ang sitwasyon natin. Hanggang ngayon talaga? Hindi mo kayang aminin sa sarili mo na ikaw ang problema sa bahay na to? Ha? Ako ba tong problema ngayon? Sino ba lagi ang lasing? Sino ba ang palamunin ko dito? Sino ba ang walang ibang ginawa kundi magdala ng problema dito? Ikaw ang dahilan kung bakit ako ganito. Kung bakit lagi akong lasing. Kung bakit lagi akong walang pakialam at pasanin. Ikaw! Ikaw ang nagdala sa akin sa ganitong buhay! Huwag mong isisi sa akin ang mga desisyon mo sa buhay, Bella. Matanda ka na para maisip mo kung ano ang tama at mali. Kung ano ang makakabuti at makakasama sa'yo. Bakit ikaw? Matanda ka na rin naman pero bakit hindi mo naisip lahat ng mga mali mo sa amin ni Mama? Matanda ka na rin, pero bakit parang hindi mo alam na lahat ng ginawa mo sa amin nakasama sa buhay namin ni Mama? Kasalanan ko kung bakit patapon ang buhay niyo mag-ina? Kayo ang pumiling gawin yan sa buhay niyo. Naging patapon ang buhay namin dahil kinaladkad mo kami sa mali. Ikaw! Ikaw ang dapat sisihin dito! Ikaw ang dapat sisihin kung bakit nakulong si Mama! Boba ka ba? Sinubukan akong patayin ng nanay mo tapos ako pa ang may mali. Ako pa ang may kasalanan. Ako ang biktima dito. Biktima ka? Biktima? Ang kapal na mukha mo para sabihin yan ngayon.
Ikaw ang makapalang muka! Wala kang utang na loob! Magsama kayo ng nanay mo sa kulungan! Kung alam ko lang na magkakaganyan ka, dapat pinasama na kita sa nanay mo para dun ka na nabulok! Wala kang kasing sama! Ikaw ang masama! Sarili mong tatay di mo magawang respetuhin! Ikaw? Rerespetuhin ko? Paano? Ikaw na walang ibang ginawa kundi saktan kami ni Mama? Ikaw na harap-harapan ng pangbababoy sa kanya, ikaw? Ikaw na pinagkaitan ako ng magandang kinabukasan? Ikaw na nilayo ako sa sarili kong nanay? Ikaw? Ikaw! Bastos ka! Wala kang modo talaga! Manak sa nanay mong demonyo! Ikaw ang demonyo! Sarili mong anak tinangka mo pang gahasain! Wala kang alam at wala kang pakialam! Oo, bata pa ako nung sinubukan mo akong halayin, pero may utak na ako noon. Alam ko kung anong plano mo. Alam mo, naiinis ako kay Mama kasi hindi pa niya ginalingan yung pagsaksak sa'yo para wala ka na ngayon. Kung ginalingan niya sana, baka tahimik na ang buhay naming pareho. Pero hindi eh. Masyado ka pa rin maswerte para kampihan ka ng kapwa mo, demonyo. Pero tandaan mo to, may araw ka rin. May araw ka rin! Lumayas ka! Lumayas ka! Ngayon na! Layas! Wala akong bitbit noong lumabas ako ng bahay, Papa Dudut. Pagkaapa ko sa labas ay sinira ng malakas ni Papa ang pintuan. Nilingon ko yon sa huling pagkakataon at doon ako nakaramdam ng kapayapaan sa sarili ko. Naglakad ako ng dahan-dahan at napansin ko ang mga kapitbahay namin na nakasilip sa may bahay nila. Narinig nila ang lahat at hiling ko na sana alam na nila ang katotohanan sa mga nangyayari sa pamilya namin. Sana nilinis ko ang pangalan ni Mama na hinusgahan nila ng paulit-ulit. Hindi ko alam kung saan ako pupunta noon, Papa Dudut. Naghanap ako ng waiting shed na pakiramdam ko ay ligtas ako na magpalipas ng gabi. Pero wala akong nakita. Kumakalam ang sikmura ko at hininto ko ang paglalakad para makapag-isip pa ng plano. Binalikan ko sa isipan ko ang mga taong pwede kong lapitan. May mga kaibigan akong naisip puntahan pero napaatras ako nang maisip kong tinalikuran ko na pala silang lahat. Mula noong pagsabihan nila ako sa ginagawa kong pagsira sa sarili ko. Muli akong naglakad nang kumalma ang sikmura ko at doon ko naisip ang isang taong pakiramdam ko ay hindi ako tatanggihan. Walang iba kundi si Erwin. Kinabahan ako ng bahagya dahil hindi naging maganda ang huling pagkikita namin. Malapit na ako noon sa bahay niya at gusto ko sanang umatras pero desperado na akong may malapitang tao noon. Nilamon ko ng buo ang pride ko at pinuntahan ko ang bahay niya. Kinato ko ang pintuan niya at natuwa ako nang pagbuksan niya ako, Papa Dudut. Hindi naging maganda ang huling pagkikita namin at mas lalong hindi maganda ang mga pinadala nitong mga mensahe sa akin. Naramdaman ko sa bawat mensahe niya na galit ito sa ginawa ko sa kanya. Dinedma ko lang yon dahil wala naman akong pakialam sa nararamdaman niya. Natigil din naman ang mga pagsisend niya ng mga masasakit na mensahe. Akala ko noon ay ayos na siya at nakapag-move on na pero noong nakaharap ko siyang muli, nakita kong hindi pa pala. Pagkabukas ni Erwin ng pintuan ay nakita ko kagad ang mukha nitong punong-puno ng galit. Kahit nakaramdam ako ng matinding hilo, nagawa ko pa ring tumayo ng maayos para labanan ang mga titig niya. Hindi kami parehong nagsalita ng halos 1 minuto. Hindi siya marahil makapaniwala na nandun ako sa harapan niya. Gusto kong matakot noon dahil pakiramdam ko anumang oras ay pwede niya akong saktan para lamang makaganti sa akin. Sinubukan kong itago ang takot na yon dahil desperado na ako. Oh, anong ginagawa mo rito? Ayaw mo ba akong makita? Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, gusto mo pa rin talagang isipin na gusto kitang makita?
Matagal na yun. Kalimutan na natin yun. Ang importante, andito na ako ulit. Nababaliw ka na ba? Namiss kita. Halika nga rito. Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan. Akala mo ganun-ganun lang yun? Akala mo okay na ako pagkatapos mo magpakita rito? Iba ka rin, no? Pag-usapan na lang natin yan sa loob ng bahay mo. Pagkatapos nating magano. Alam mo na. Ano bang kailangan mo? Sagutin mo muna to. Gusto mo pa ba ang katawan ko? Hindi ako tanga. Hindi ka lalapit sa akin kung wala kang kailangan. Likas sa iyong pagiging manggagamit. Wag ako, Bella. Wag ako. Okay. Manggagamit na kung sa manggagamit. Okay. Gamitin mo ang katawan ko. Yun ang gusto ko. Gusto kitang matikman. Ulit. Problema ba yun? Papalag ka pa ba? Ganyan ba kababa ang tingin mo sa akin porque alam mong minahal kita? Ano ka ba naman, Erwin? Pahirapan pa ba tayo, ha? Andito na ako. Andito na to. Ito ang katawan ko. Kunin mo na lang. Ilapag mo sa kama mo at gawin mo kung anong gusto mong gawin. Ganyan ba kababa ang tingin mo sa sarili mo? Ang arte-arte mo. Sarili ko ang tatay, gusto akong ikamay. Tapos ikaw, tatanggi. Umalis ka na lang, pwede. Hindi ko kailangan ng panibagong sakit ng ulo ngayon. Parehas kayo ng tatay ko. Tingin nyo sa akin, sakit lang ng ulo. Kaya ayan, ikaw tuloy naisip kong gantihan. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Lasing ka at... Bella! Pwede bang wag... Ngayon mo sabihin sa akin na ayaw mong gamitin ang katawan ko. Natupad ang kagustuhan kong mangyari sa aming dalawa ni Erwin. Naramdaman ko ang pananabik sa kanya kahit paminsan-minsan ay napipigilan siya noon ng galit. Habang may nangyayari sa amin ay nakaramdam ako ng pandidiri sa sarili ko, sa katawan ko mismo. Hindi ko gusto ang bawat paghawak niya noon sa akin. Nandiri ako sa bawat halik at pisil niya, pero hindi ko siya pinigilan dahil hindi ko pa noon alam ang gagawin ko. Inayaan ko siyang gamitin ang katawan ko, kapalit ng kaunting oras para makapag-isip ako sa susunod kong plano. Pasado 4:00 na ng madaling araw nang makita kong bagsak na ang katawan ni Erwin sa pagod. Nakahiga lamang kaming pareho noon habang ako ay mulat na mulat at nakatingin sa kawalan. Hindi ako makagalaw dahil masyadong mabigat ang kamay nitong dinantay sa aking puson. Nawala na ang tama ng alak sa akin. Bahala ko na rin sanang matulog pero napigilan ako ng kung ano-anong tanong sa aking isipan. Nanakit ang ulo ko, hindi dahil sa alak kundi dahil sa kakapilit sa sarili kong sagutin ang bawat tanong na naglalagi sa utak ko. Tinanong ko noong paulit-ulit ang sarili ko na kaya ko bang pakiusapan si Erwin na kupkupin ako. Kaya ko bang sikmurain na makasama siya sa iisang bahay kahit na hindi ko siya mahal? Kaya ko bang harapin ang mukha niya tuwing umaga kung ito naman ang pinakamalaking paalala sa akin ni Papa? Kaya ko bang aralin na mahalin siya tulad noong mga nangyayari sa mga napapanood kong pelikula noong bata pa ako? Sa gitna ng pagtatanong kong ito ay naramdaman ko ang paggalaw ni Erwin at paghalik sa aking braso. Nakatulog pa rin ito noon pero hindi marahil na ikailan ng sistema niya na gusto nitong halikan at tabihan ako. Doon ako nakahanap ng sagot. Bumangon ako ng dahan-dahan at nagbihis. Nilingon ko siya sa huling pagkakataon at saka umalis.
Hindi na ako muling nagparamdam kay Erwin. Hindi naman ako nakatanggap ng kahit na anong mensahe sa kanya. Natuwa naman ako dahil siguro hindi nito gustong maghabol, baka natuto na rin siya. Nakitira ako pansamantala sa isang ex ko. Walang nangyari sa amin ng ex kong ito at maayos naman kaming natapos dahil pareho naman kaming hindi seryoso sa isa't isa. Sinabi ko sa kanya na aayusin ko lang ang buhay ko at aalis din ako sa kanya. Sumagot siya at sinabing walang problema yon dahil kailangan din niya nang may magbabantay ng bahay kapag wala siya. Sinubukan ko maghanap ng trabaho pero walang tumanggap sa akin. Habang naglalakad ako noon pauwi sa bahay ng ex ko ay naramdaman ko ang pagkahilo. Nagmadali akong makauwi at doon ay sumama ang pakiramdam ko. Nakailang beses akong nagduduwal at patuloy ang paglalaway ko nang hindi ko mawari kung bakit. Kinabahan ako. Saka ako binalikan ang kalendaryo ko para bilangin kung gaano na ako katagal na delayed. Irregular naman talaga ang dalaw ko. Pero ito ang unang beses na inabot ako ng 3 buwang walang dalaw. Hindi na ako nagsayang pa ng oras. Noong nalaman kong buntis ako ay agad kong pinuntahan ang lalaking nakabuntis sa akin. Si Erwin. Siya lang naman itong huling nakasiping ko bago ako na-delay. Aminado ako, nakabado ako na lapitan siyang muli pero kailangan ko yung gawin. Nang nakarating na ako sa bahay niya, mahina ang naging katuko sa kanyang pintuan. Nanginginig ako noon at kabado dahil hindi ko alam kung paano ko sisimulan sa kanya na magkakaanak na kami. Nang pagbuksan niya ako ay mas lalo akong kinabahan lalo't nakita ko ang galit sa mga mata nito. Doble pa ng huli kong pagpunta sa kanya. Oh, bumalik ka. Gusto mo bang gamitin ko ulit ang katawan mo? Kailangan nating mag-usap. Mukha kang mabait ngayon ah. Erwin, mag-usap tayo. May kailangan kang malaman. Usap lang ah. Walang halong hubaran. Buntis ako. Uy, congrats! Siguro naman ngayon magtitino ka na. Ikaw ang ama. Ilang lalaki nilapitan mo para sabihin yan? Ikaw lang. Sa karakas mo, ang hirap maniwala. Maniwala ka, sa'yo to. Kung sino-sinong lalaki ang naikama ka, nagalaw ka, tapos gusto mong maniwala ko na sa akin yan? Porque ako yung utu-utu sa lahat kaya andito ka? Kaya sa akin mo pinapaako yan, ganun ba? Ikaw ang huling lalaki na nakagalaw sa akin. Binilang ko ang buwan kung kailan may nangyari sa atin. At yun, ikaw ang ama ng anak ko. Palaglag mo. Ayoko, hindi ko kaya. Di mo kaya? Bakit naman? Bakit? Masama yun. Wow! Alam mo pala yung salitang masama? Pumunta ako rito kasi gusto ko magtulungan tayo. Hala! Erwin, anak mo ang nasa tiyan ko. Tulungan mo ako para maging maayos ang buhay nito. Isa lang naman ang solusyon para maging maayos ang buhay niya. Tanggalin mo sa katawan mo. Patayin mo. Ilaglag mo. Kasi sigurado, hindi magiging maayos ang buhay niyan kung ikaw lang din na magpapalaki. Kaya nga kailangan ko ng tulong mo para magabayan ako. Gusto ko nang itama kung ano man ang mga mali ko noon. Ayokong idamay ang anak ko. Ayokong madamay ang anak natin dito. Gusto kong ayusin to. Gusto kong bumawi sa kanya. Please, Erwin, maawa ka. Dugo mo pa rin to. Tapos ngayon magmamakaawa ka? Kung kailangan ko lumuhod ngayon, mapatawad at matulungan mo lang kaming mag-ina, gagawin ko. Sa tingin mo talaga may pag-asa pang magbago ang katulad mo? Gusto ko. Gusto ko para sa anak ko. So dito ka titira sa bahay? Oo, sana. Okay, Seryoso na ba to? pumasok ka na bago magbago ang isip ko. Salamat, Erwin. Salamat.
Natuwa ako papadudot na tinanggap ako kaagad ni Erwin kahit pinagmukha nito sa akin ang kasamaan ko. Naiyak ako noon habang nagpapasalamat sa kanya dahil binigyan niya ako ng tsansa. Hindi naman may pagkakaila ang kalamigan nito sa akin. Binaliwala ko lang din yun at ang importante sa akin noon ay may makakasama ako sa pagpapalaki ng anak ko. Ang importante sa akin noon, may naniniwala na kaya ko pang magbago. Nangako ako sa sarili ko na hindi ko sisirain pang muli ang buhay ko. Alang-alang sa batang nasa sinapupunan ko. Ang pagsisimula ko noon sa piling ni Erwin ang pinakamahirap na sigurong nangyari sa akin. Kahit na andon ako at tinanggap niya ako sa bahay niya ay nararamdaman ko pa rin ang pait ng pagtrato niya. Kahit sinusubukan naman itong ilihim yon sa akin ay nararamdaman ko pa rin galit na galit pa rin ito. Hindi ko na lang ginagawang issue pa yon, kasalanan ko rin naman ang lahat. Nakailang beses ako nakagawa ng mali sa kanya at hindi pa ako nakakabawi ni minsan. Kahit naman siguro ako ang nasa kalagayan niya noon ay hindi ko pa rin kayang tanggalin ang galit. Sa sala ako nito pinatulog dahil ayaw niya raw ng katabi. Gumawa na rin ito ng mga listahan ng mga dapat at hindi ko dapat gawin sa bahay. Sinadya niyang ikalat din daw ang alak sa bahay niya para matesting kung talagang sinukuan ko na ang alak. Sinabi ko naman sa kanya na hindi niya kailangan gawin yon, hindi ko ilalagay sa kapahamakan ng aking anak para lamang sa alak. Tinawanan lamang ako nito at sinabing baka gawin ko pa raw midnight snack yon kapag hindi siya nakatingin. Hindi ko sinagot ang pangiinsulto niya, Papa Dudut. Sinanay ko na ang sarili kong makarinig ng iba't ibang klase ng panlalait at pangiinsulto sa pagtira ko sa kanya tulad na lamang noong isang maulang tanghali. Hindi siya nakalabas noon dahil sa pagbuhos bigla ng ulan. Wala tuloy itong nagawa kundi ang samahan ako. Nakaupo kami pareho sa sala. May 1 metrong layo ang inupuan nito noon sa akin. Tahimik kami noong una pero siya ang unang bumasag noon nang bigla itong makaisip ng masasakit na itatanong sa akin. Pag nanganak ka na ba, may bala ka magtrabaho? Hindi ko pa kasi naiisip ang trabaho ngayon eh. Para mapagtuunan ko ng pansin tong si baby. Kahit naman nung di ka pa nabubuntis eh. Di pumasok sa isip mo magtrabaho. Dati, oo. Alam ko namang kailangan ko na magtrabaho dahil magkakaanak na tayo. Kakasabi mo nga lang kanina na wala pa sa isip mo magtrabaho eh. Mali na naman ang pagkakakuha mo sa sinabi ko. Uy, wag kang ano dyan ha. Sa ating dalawa, ikaw ang laging mali dyan. Kaya ka nga buntis ngayon, di ba? Kasi mali ka. Mali na lumapit ka sa akin. Alam ko naman yung mali kong yun. Pero hindi ko naman pinagsisisihan na nakabuo tayo ngayon. Kung ikaw hindi, ako oo. Magpapakatotoo lang ako ha. Hirap na ako sa pagtatrabaho para sa sarili ko. Tapos ayan, dumagdag ka. Pati ang anak mo. Tutulungan naman kita eh. Tutulungan? Ni hindi ka na nga makagalaw ng maayos para umihi eh. Tapos sasabihin mo pang tutulungan mo ko? Babawi ako pagkatapos kong manganak. Bigyan mo lang ako ng oras. Kung kaya mong ilabas yung batang yan kahit premature pa, ilabas mo na. Para matikman ko naman yung tulong na sinasabi mo. Pwede namang dito na lang muna ako sa bahay tumulong sa'yo eh. Patawa ka! Alam ko naglilinis ka dito. Pero kailangan ko bang ulitin dahil marumi pa rin? Sinusubukan ko naman. Huwag mo nang subukan kung alam mong mali rin na magiging resulta. Pag-alak sobrang linis na pagkakasaid mo sa bote. Nagpaturo ako sa nanay ko ng mga gawaing bahay noon. May mga natutunan naman ako. Ah, yung nanay mong nasa kulungan? Anong ituturo nun sa'yo? Ang alam lang ata niya ay pumatay ng asawa. Hindi niya pinatay ang tatay ko. Ay sorry, mali. Sinubukan. Ayun, sinubukan. Pinagtanggol lang niya ako. Mali pa lang nanay mo, no? Dapat di ka na lang niya pinagtanggol eh. Para di ka nakasira ng buhay ng ibang tao. Ng buhay ko. Erwin naman. Natutulog na ako. Hoy, habang iniis-is mo yung kubeta, planuhin mo na kung anong papasukin mong trabaho ha. Kahit maghubad ka sa beer house basta sapat yung pera, gawin mo na.
Nadurog ako sa mga binitawang salita ni Erwin, Papa Dudut. Napakababa na pala ng tingin nito sa akin, dala ng sobrang galit. Naiyak na lamang ako noong nakapasok na siya sa kwarto. Naramdaman kong nanakit ang tiyan ko pero tiniis ko dahil ayokong maabala pa si Erwin. Doon ko talaga naisip na sobrang laki ng damage na naidulot ko sa buhay ni Erwin. Naisip ko rin na baka kahit na anong gawin ko ay hindi na ako makabawi pa sa kanya pero sinusubukan ko. Dumaan pa ang mga araw, ginawa ko ang best ko para ipakita kay Erwin na nagbago na ako. Hindi man ito pinaniniwalaan ang ginagawa ko, wala na akong pakialam dahil higit sa lahat ang magiging anak namin ang makikinabang sa pagbabago kong ito. Inalam ko lahat ng kailangan kong malaman sa pag-aasikaso ng bahay. Inalam ko rin lahat ng kailangan ng mga lalaki para matuwa naman sa akin si Erwin. Gamit ang internet, sinubukan ko pa ring patalasin ang utak ko. Nag-aral ako para makatulong sa paghahanap ko ng trabaho kapag nakapanganak na ako. Hindi naman nagtagal ay nasanay na ako sa mga gawaing bahay. Napagsilbihan ko na rin si Erwin, hindi pa rin ito ma-appreciate ang mga ginagawa ko para sa kanya noon. Pero natutuwa ako dahil nagawa kong gawin yon. Natuwa ako kasi hindi ko naisip na ang katulad kong patapon ng buhay ay makagagawa ng ganong klaseng pagbabago. Lalo akong natuwa noong naisip kong mas magiging inspirado ako sa pagbabago ko. Oras na lumabas na sa mundong ito ang anak ko, ang anak namin ni Erwin, hindi ko na mahintay ang araw na pagsilang ko. Hiniling ko na sana ang anak namin ang magiging paraan para mapatawad na ako ni Erwin. Nagluto ako minsan ng isang putahe na inaral ko sa tulong ng internet. Natagalan pa ako kung paano yon gawin lalo't hindi naman kumpleto ang mga rekados sa bahay. Nag-adjust na lamang ako at ginamit kung anuman ang natira sa aming ref. Nasiyahan ako sa naging resulta at nung natapos ako, agad kong nilapitan si Erwin para ipatikim yon sa kanya. Nakangiti pa akong lumapit sa kanya sa sala, bahagya itong nainis sa akin dahil naistorbo ko sa pagsa-cellphone niya. Nagluto ako. Nagpa-deliver na ako ng pagkain ko. Kainin mo na lang yung niluto mo. Mukha namang matatagalan pa ang in-order mo eh. Malakas ang ulan. Baka nagpatila pa ng konti yung magde-deliver ng pagkain mo. Wala kang pakialam. Subukan mo lang yung niluto ko. Marami yun. Dinamihan mo? Alam mong dalawa lang tayo dito. Kung makapag-aksaya ka ng pagkain. Buti sana kung ikaw ang gumagastos para dyan eh. Ginamit ko lang yung mga natirang pagkain sa ref at ibang rekado. Hindi ka dapat mag-alala kasi hindi naman yun masasayang. Sisiguraduhin ko mauubos yun bago magtanghalian bukas. Ganyan din yung sinabi mo sa niluto mong tsampurado nung Sabado. Napanis lang, di ba? Hindi ka naman kasi kumain eh. Kasalanan ko pa ngayon kung hindi ko nagustuhan yung pagkakaluto mo? Anong gusto mo? Pilitin ko yung sikmura kung kainin yung ubod ng pait na tsampurado mo? Kaya nga natuto na ako. Alam kong sapat lang yung niluto ko ngayon para sa atin. Tsaka sigurado ko magugustuhan mo yun. Inaral ko at tansyado lahat ng rekado. Ubusin mo na lang yan, pwede ba? Huwag mo na akong pag-practice ng mga niluluto mo. Ito, tikman mo habang sakto pa ang init. Ella, sinabi kong… Teka, hihipan ko lang ng konti para… Ano bang mahirap intindihin sa ayoko? Ayoko nga niyan, di ba? Gusto ko lang naman makatulong. Kahit sa kakainin mo lang. Alam mo yung totoo? Hindi ka nakakatulong kahit konti. Hindi ka ba natutuwa kahit konti sa mga ginagawa ko dito kahit hindi pulido? Kahit kulang? Sobrang hirap ba? Oo, kasi nga palpak. Nakakainit ng ulo. Sobrang lala na ba talaga ng naipong galit dyan sa puso mo? Para kahit konti wala ka makita maganda sa mga ginagawa ko? Ikaw na rin ang nagsabi na puno na ng galit ang puso ko. Ano pa bang inaasahan mong balik sa'yo? Kailan mo ako kayang patawarin? So hanggang ngayon inaasahan mong posible yan? Umaasa ako hindi para sa akin, kundi para sa anak natin. Kailangan ko na rin sigurong sabihin sa'yo ang totoo. Anong totoo? Gumanti ako sa'yo. Gumante? Sinadya kong mabuntis ka. Di ako nag-ingat.
Sobrang galit din kasi ako nun. Hindi na ako nakapag-isip. Basta ang gusto ko lang mabuntis ka. Di ko naman alam na sa akin ka lang pala nagpagalaw. Ang bala ko sana, since pakawala ka namang babae, maraming lalaking titikim sa'yo. Malilito ka kung sinong ama ng anak mo. Bad trip lang kasi sa akin ka lang pala nagpagalaw nun. At proud ka sa ginawa mo? Oo, kasi nakaganti ako sa'yo sa paraang gusto ko. Naiinis lang ako kasi sumabit ako sa pagganti sa'yo. Kung nagpagalaw ka lang kasi sa iba… Masama akong tao, oo. May mga nagawa ako mali sa'yo at pinagsisihan ko yun ng sobra. Pero itong ginawa mo, malala ka. May dinamay kang inosente. Ganyan din naman ako nun, di ba? Sa sobrang sama mo at galit mo sa mga lalaki, dinamay mo ko. Inosente rin ako nun. Hindi ko na alam kung ano pang sasabihin sa'yo. Pero ito lang yung sigurado ako. Titiisin ko lahat ng galit at pagganti mo alang-alang sa anak natin. Pinanindigan ko ang sinabi kong yon kay Erwin. Tinis ko ang galit niya at paghihigante para lang may masilungan kaming pareho ng anak ko. Mas pinahirapan ako nito pero mas lumakas ako dahil doon. Hindi ko inalintana lahat ng pasakit na dulot ng pagstay ko sa piling niya kung ito ang paraan para mabigyan ko ng mas maayos na buhay ang anak ko. Hindi ko sasayangin ang nasimulan kong pagbabago noon. Itutuloy ko yon kahit may mga taong hinihila ako pabalik sa dating kasamaan ko. Dinoble ni Erwin ang lahat ng galit nito sa akin at mas naging grabe ang turing niya mula noong inamin na nito ang ginawa niya. Pinilit kong hayaan na lamang ang lahat dahil alam kong nadadala lamang ito ng galit. Hiniling ko na lang na sana balang araw ay makalimutan niya ang galit kapag lumabas na at nakita na niya ang anak naming dalawa, Papa Dudut. Wala akong ibang ginawa kundi ang araling idasal yon sa bawat gabi na nararamdaman kong nangihina na ako. Nang makapanganak ako, hindi ako pinuntahan ni Erwin. Hinayaan din ako nitong umuwing mag-isa sa bahay at nag-iwan lang ng pambayad noon sa ospital. Naiyak na lamang ako dahil hindi dininig ang hiling kong magkaayos kami para sa bata na lang. Naisip ko na bumalik na lamang noon sa papa ko, Papa Dudut. Pero sa tuwing mababalikan ko ang mga panahong pinahirapan niya kami ni Mama ay bigla akong titiklo. Pinangako ko sa sarili ko na hindi ko na matitikman ang ganong klaseng buhay kaya kailangan ko siyang ilayo roon. Hindi ko na rin alam ang gagawin, Papa Dudut. Natakot ako na baka isang araw ay mangyari sa amin ni na Erwin at anak ko ang nangyari sa amin ni na Mama at Papa. Naisip ko na paano kung magaya si Erwin sa papa kong punong-puno ng galit, sasaktan din ba niya kami tulad ng ginawa ng papa ko sa amin? Paano kung maulit lahat-lahat? Makayanan ko kaya yon? Hindi ko nakuha ang mga kasagutan na yon dahil pinilit ko pa ring magtiwala na baka may tsansa pang magbago si Erwin sa pagdaan ng panahon. Dinagdag ko sa mga dasal ko na sana hindi ito magaya sa papa ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Bella. Mahirap nga talagang magpatawad sa taong nakagawa sa iyo ng mali. Lalo na kung nagpatong-patong na yon at hindi man lang magawang humingi ng sorry. Kaya marami sa atin ang hindi magawang talikuran ang nakaraang pagkakamali sa kanila dahil may mga taong umaasa pa rin na may hihingi ng tawad. Yung totoong paghingi po ng tawad. Sana sa mga taong nakagawa ng mali sa kapwa nila ay makayanan nating tanggapin ang pagkakamali natin kasabay ng paghingi ng taus-pusong patawad. Marami ang naghihintay ng pagpapatawad para sila'y makausad. Para naman sa mga taong nagawa ng mali at hindi nabibigyan ng sorry, sana hindi kayo magtanim ng galit sa puso ninyo na magiging dahilan para gumawa kayo ng masama sa taong nakagawa ng mali sa inyo. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories
Number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap maging opsyon ng isang taong hindi sigurado sa seryosong relasyon. Minsan akala mo ay ikaw na yung tinadhana sa kanya. Tapos sa huli katang isip lang pala. Ikaw kabarangay, gaano ka kasigurado sa taong kapiling mo ngayon? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vanessa. 31 years old, taga Quezon City. 5 taon na yung relasyon namin ng boyfriend kong si Nico. Meron na rin po kaming nasimulang small events company. May papakilala ko yung sarili ko bilang isang artistic at adventurous na tao. Since palagi ko ring naririnig sa programa ninyo na naghahanap yung ibang mga letter sender ng kamukha nilang artista, maglalagay na lang din po ako para kahit papaano ay ma-imagine ng mga nakikinig ngayon kung anong itsura namin ng boyfriend ko. May mangilan-ngilan na pong nakapagsabi sa akin na kamukha ko daw si Glyza De Castro dahil sa mga mata ko at hugis ng mukha ko. Si Nico naman ay medyo hawig daw ni Derek Monasterio. Magkaiba ang personality namin ni Nico. Logical at business-minded siya, samantalang ako naman ay emotional at artistic. Sa negosyo namin siya yung utak at ako naman yung puso. Kampante na kami sa isa't isa, Papa Dudut. Share ko lang na kahit na hindi pa siya nagpo-propose, ay ramdam ko nang papunta na rin kami sa pagpapakasal. Magkasundo na ang pamilya namin, hindi naman po sa nagyayabang pero masasabi ko na po na nang panahon na yon ay financially stable na kaming dalawa at handa nang magkaroon ng pamilya sakaling gustuhin na namin. In fact, tuwing may reunion, isa yon sa palaging naitatanong sa amin. Kung kailan kami magkakaanak at kailan lalagay sa tahimik at bumuo na ng sarili naming pamilya. Noong nagkaroon ng isang yoga at spirituality event na pinaghandaan namin, isa sa features ng nasabing event ang libreng hula gamit ang tarot cards, Reiki healing at kung ano-ano pa. Mukhang masaya magpahula gamit ang tarot cards pero hindi naman ako nagpapaniwala sa mga ganon. Pero dahil nga nasa event na rin naman ako ay napagkatuwaan kong magpahula. At sa palagay ko, yun na rin ang simula ng paggambala ng tahimik kong buhay, Papa Dudut. Hi, magkano po magpahula? First time mo bang magpahula? Opo, first time ko lang. Gusto ko lang pong subukang magpahula. Sige. Pero magkano nga po? 500 kapag mga tanong-tanong lang. Pero kung babasahin ko naman yung buong baraha, 2,000 yon. Sige, yung tanong na lang. Sige, maupo ka muna. Ano ba yung tanong mo? Hindi ko rin po alam eh. Yung madalas na tinatanong sa akin tungkol sa pag-ibig. Marami rin nagtatanong tungkol sa trabaho o sa kinabukasan. Ganun po ba?
Ano kaya? Sige, ano na lang. Kailan ako ikakasal? Naku, ano ba naman yan? Death card? Nakakatakot naman po yan. Mamamatay na ba ako? Hindi naman porke death card, ibig sabihin kagad literal na may mamamatay. Nararamdaman ko na yung ibig sabihin nito ay may mga pagbabagong mangyayari sa buhay mo. Okay. Sa career o sa family? Sa pag-ibig. Naku, mambababae ba yung boyfriend ko? Mas nararamdaman ko na enerhiya mo ito at sa tingin ko, ikaw yung malalagay sa posisyon na kailangan mong mamili. Ano pong ibig niyong sabihin? Meron kang makikilala. Soulmate's card? Itong darating sa'yo, matagal mo nang kakilala. Pero sa buhay na ito, ngayon pa lamang kayo magkikita. Ilang mga nakaraang buhay na kayong nagkikita at meron din na hindi. Pero sa lahat ng yun, hindi kayo nagkakatuluyan. Siya ang soulmate mo. Paano ko po siya makikilala? Unang pagkikita nyo pa lang, malalab at first sight na kayo sa isa't isa. Magugustuhan nyo na ang isa't isa. Matangkad siya, malapad ang mga balikat, moreno, at pareho kayo ng mga interes at mga pinagdaanan sa buhay. Paano niyo po nalaman? Ay, joke lang po. Sorry. Alam kong hindi lahat naniniwala sa hula. Pero wala rin namang pilitan ito. Nasa inyo kung maniniwala kayo. Naku, na-offend ko po yata kayo. Pasensya na po talaga ha. Biro lang po yun. Walang kaso sa akin yon kasi ikaw naman yung lumapit sa akin Kung ano yung lumabas sa mga baraha, hindi ko na kontrolado yun. Naiintindihan ko naman po, kaya pasensya na talaga kung nagbiro pa ako ng ganon. Huwag ka nang mag-alala, Iha. Ayos lang yun. Basta't yung trabaho ko lang ay manghula. Kayo pa rin yung may kontrol sa magiging kapalaran ninyo. Salamat po. Pero, Iha, payo lang ito ha. Pag dumating na sa puntong kailangan mo nang pumili, pag-isipan mo nang mabuti. Patatagin mo ang loob mo para pagdating ng pagsubok na yun sa'yo, buong-buo kang makakapagdesisyon. Nako, salamat po ha. Pero sana po hindi yun mangyari. Masaya na po ako sa boyfriend ko at sapat na po siya para sa akin. Hindi magiging madali ang lahat. Gaya ng iniisip mo, Iha. Kayo naman po parang tinatakot nyo na ako niyan Hindi kita tinatakot. Lahat ng sinabi ko, pwedeng gabay mo lang. Ikaw pa rin yung gagawa ng kapalaran mo. Sabi nyo nga po kanina. Paano po? Lalabas na po ako. Ito po yung bayad ko. Salamat po. Alam kong nauunawaan mo yung mga sinabi ko. Umayon sana sa'yo ang pagkakataon, Iha. Papadudot pinagkibit balikat ko na lamang yung mga sinabi sa akin noong manghuhula ng panahon na yon. Hindi ko naman kasi talaga gustong seryosohin yon, lalo na't hindi naman talaga ako naniniwala. Kesa naman magsayang ako ng oras at magpanggap na naniniwala talaga ako sa tadhana ay hindi ko na lamang yon masyado pang inisip. Medyo nakalimutan ko na nga rin yung mga sinabi ng manghuhula matapos lang ang ilang araw. Nagpatuloy yung buhay ko. Tuloy-tuloy ang pasok ng mga kliyente sa aming events company at masaya naman kami ni Nico.
Hindi lang dahil pareho kaming nakikinabang sa negosyong yon, kundi nandun din yung puso naming dalawa. Mahirap din naman at nakakapagod pero masasabi kong sulit naman ang bawat oras na ginugugol namin sa napili naming negosyo. Makalipas nga ang isang buwan, magpapasko noon, nang hindi ko inaasahang magpo-propose na sa akin si Nico. Sinagot ko rin naman kaagad siya at tinanggap ko yung alok niyang kasal. Medyo madamdamin pa nga noong binigay ko yung matamis kong oo sa kanya. Pero dahil din sa hindi inaasahang trahedya sa pamilya, namatayan kasi si Nico ng malapit na kamag-anak. Ilang linggo lang matapos yung proposal niya kaya inatras muna namin yung kasal. Wala namang masama kung susundin namin yung pamahiin lalo na't marami pa naman kaming oras para sa kasal. Hindi naman yun naging problema sa amin. Ang mahalaga na lang ay engaged na kaming dalawa, Papa Dudut. Naisip pa nga namin na mas makakabuti yon para mapag-ipunan pa namin ang mga gastusin dahil malaki yung mga angka namin. Kapag malaki yung naipon naming budget, mas marami kaming maimbitahang kamag-anak kung sakali. Hanggang sa nakakuha kami ng isang medyo malaking out-of-town project mula sa kaibigan ni Nico para sa 5th anniversary ng kumpanya na pinagtatrabahuhan nito. At dahil sa Iloilo gaganapin yung event ay bumiyahe kami ni Nico papunta roon a few weeks bago yung event. At doon ko na nga nakilala yung tao na unti-unting magpapabago ng pananaw ko pagdating sa tadhana. Hi Peter! Uy! Hi Vanessa! Ikaw yung marketing manager dito, di ba? Naku, sorry talaga kung hindi makakapunta si Nico ngayon. Umatake kasi yung gastritis niya kaya sabi ko magpahinga na lang muna siya sa hotel. Since ako rin naman talaga yung nag-handle ng creative side ng kumpanya, okay lang na tayo na munang mag-usap. Sana makarecover siya agad. Ayos lang naman kung di siya makakapunta ngayon. Ang importante mapag-usapan natin kung paano uusad yung event. Sandali, nagkita na ba tayo dati? Hindi ako sure eh. Pero pamilyar ka. Uy! By the way, hometown mo rin ba tong Iloilo? Hindi. Sa Manila ako pinanganak at lumaki. Oh, baka doon tayo nag-meet somewhere tapos di lang natin maalala. Doon ako nag-college eh. Okay. Sa Baguio naman ako nag-college. Kinailangan ko kasing alagaan yung mama ko. Only child kasi ako eh. Kaya walang ibang mag-aalaga nung time na yon. Talaga? Only child ka? Only child din ako. Pero ako naman, naghiwalay mama at papa ko nung magka-college na ako. Kinuha ako ni papa tapos pinag-aaral niya ako sa Manila. Naghiwalay din yung mama at papa ko nung 16 ako. Wow, talaga? Kailangan na pala natin pumasok dun sa venue. Kasi 1 hour lang pwedeng kausapin yung manager. Maaga pa naman. Ano pa lang 11:11 a.m. Wow, synchronicity. Anong sinabi mo? Wala. Naaaliw lang kasi ako 11:11 yung oras. Tara, labas na tayo. Nga pala, anong meron sa 11:11? Sale sa mga online shopping platform? Palabiro ka rin pala. Pero seryoso, ano nga? Well, bukod sa angel number daw yon, tapos nauso rin yung mga crush-crush na yan, parang sinasabi nung synchronicity na yon na, you're the one I'm wishing for. Oh, ba't parang natigilan ka? Ha? Wala. Wala lang yon. Huwag mo akong pansinin. Tara, bilisan na natin maglakad. Papa Dudut, nung unang beses kaming magtagpo ni Peter ay may kakaiba na akong nararamdaman. Hindi naman siya yung tipong kagwapuhan pero meron talagang something sa kanya na tila humihila sa akin na parang magnet. At tama rin ang nabanggit niya na parang ang tagal na naming magkakilala. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit ganon ko na lamang siya kabilis na nakagaana ng loob. Yung kahit isang beses pa lamang kaming nagkausap, yung naging closeness namin ay parang taon na kaagad yung lumipas. At sa tingin ko ay yung attraction na nararamdaman ko ay naramdaman niya rin. Buong araw kaming magkasama noon dahil sa trabaho.
At kahit para naman sa trabaho yung pagsasama namin noong araw na yon, aaminin ko na for the first time matapos ang ilang taon ay nakaramdam ulit ako ng kilig. Kahit na meron akong nagiging crush sa 5 years namin ni Nico, hindi ganon yung naramdaman ko. Kaya mas lalo akong nalito at nahiwagaan ng sandaling yon. May mga bagay na tumatakbo sa isipan ko pero pinipigilan ko na yon na madugtungan pa. Itinatako sa isipan ko na mahal ko si Nico at siya lang yung nagpakilig sa akin sa loob ng 5 taong relasyon naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, aminado ako noon na hindi lang simpleng kilig yung nararamdaman ko. Noong nakasama ko si Peter, tingin ko ay mas malalim pa yon doon. Hindi rin kami yung romantic na parang high school kundi kilig na parang tumatagos sa buong pagkatao ko. Alam kong mali na maramdaman ko yon habang kami pa ni Nico. At hindi lang basta kami kundi engaged na. Konting kembot na lang at ikakasal na kaming dalawa. Pero hindi ko alam kung bakit parang sinusubok ako ng tadhana. Hindi ko maipaliwanag, Papa Dudut. Pero sa buong araw na magkasama at magkausap kami noon ni Peter, feeling ko ay may nabuksan sa aking puso't isipan. Parang napuno ako ng liwanag at ligaya. Parang ang mundo ay napuno ng mahika. First time ko kasing maranasan yung ganong feeling sa tanan ng buhay ko. Ayaw ko mang aminin pero ang totoo, mas matindi ang kilig na bumabalot sa aking katawan noong araw na yon kesa sa kilig na nararamdaman ko sa buong pagsasama namin ng taong malapit ko nang pakasalan. Ang ganda pala dito sa Iloilo, no? May urban area, may nature, may music and arts. Meron din naman sa ibang lugar pero iba pa rin yung feeling pag nandito talaga. Ano bang mas trip mo? Sea person ka ba o mountain person? Ayoko sa dagat. Mas gusto ko yung mga bundok o bukid. Ako rin, mas gusto ko yung mga yan. Feeling ko may phobia yata ako sa tubig eh. Pakiramdam ko kasi para ako malulunod kapag nakakakita ako ng dagat. Mas gusto ko rin yung mga puno-puno, tapos hiking, ganon. Siguro may experience ka na muntik ka nang malunod nung bata ka pa. O baka hindi ka marunong lumangoy kaya ka takot sa dagat. Nakuha mo. Hindi nga ako marunong lumangoy. Ikaw ba? Anong kinatatakutan mo? Parang ganun din. Medyo takot din ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy. Tsaka takot din ako sa mga uod, bulate, mga ganun. Ganon? Hina mo naman. Wala ka pala eh. Aray! Nakakainis ka. Uy, kakakilala pa lang natin, nananakit ka na. Sama yun. Che, ikaw naman kasi. Uy, alam mo, parang ang saya mag-hiking dito. Wow! Bilis magbago ng mood ah. Ay, sandali lang. Uy! Grabe ka! Bigla-bigla ka namang lumiliko. La, bakit bigla tayong napunta dito sa rough road? Sorry. May naalala lang kasi ako. May papakita ako sa'yo. Ang dilim naman dito. Dito lang banda madilim. Paglagpas natin ang daan na to, maliwanag na. Makikita mo. Malayo pa ba? Malapit na tayo. Oh, nandito na tayo. Ang liwanag nga rito. Tama ka. Baba tayo. Ha? Baba tayo ng sasakyan. May papakita ako sa'yo. Okay. Daan-daan sa paglakad ha. Ito yung gusto kong ipakita sa'yo. Oh my gosh! Ang ganda! Secret spot ko to. Dito ako pumupunta pag malungkot ako. O kaya pagka gusto kong tumakas sa mundo. Ako lang ang nakakaalam nitong lugar na to. Pero ngayon, alam mo na rin. 2 na tayo. Yung mga ilaw sa baba parang mga star. Ang galing!
Sa umaga maganda rin dito. Yung mga bahay na nakikita mo, ang liliit lang, parang mga laruan. Tapos marirealize mo na ang liit mo pala, tapos napakalaki ng mundo. Salamat sa pagdala mo sa akin dito. Oh, tingnan mo! Ang ganda ng buwan! Sabi nila blue moon daw yan. Anong ibig sabihin nun? Sa totoo lang hindi ako sigurado. Pero ang sabi, swerte daw yan. Since madalang yan mangyari. Naniniwala ka ba sa mga ganon? Hindi masyado, pero parang gusto ko nang maniwala ngayon. Ako rin. Oh, nagre-ring ata phone mo. Ay, oo nga. Excuse ha, sagutin ko lang to. Sige lang. Hi! Oo, pabalik na ako sa hotel. Kumain ka na? Sige, sabay na tayo pagdating ko. I love you too. Bye. Asawa mo? Hindi, fiancé pa lang. Pareho pala tayo. May fiancé ka na rin? Oo. Tara, hatid na kita sa hotel. Baka nag-aalala na fiancé mo sa'yo. Sige, tayo na. Tayo na? Hindi pa nga ako nanliligaw, sinagot mo na ako agad. Sira, ang ibig kong sabihin, tayo na sa kotse mo. Eto na nga po ma'am, naglalakad na. Wait lang pala, may itatanong lang ako. Ano yun? Di ba sabi mo, ikaw palang nakakaalam ng lugar na to? Oo, bakit? Ba't ako yung dinala mo rito? Wala lang, wag mo na isipin yun. Halika na, hatid na kita. Baka mamaya bombahin ako ng fiancé mo eh. Mula umaga hanggang gabi, magkausap kami noong araw na yon, Papa Dudut. Medyo na-late pa ako nang balik sa hotel kasi nga ay bigla akong dinala ni Peter sa isang secret spot niya. Isang lugar na espesyal para sa kanya. At aaminin ko na hindi ko yon inaasahan. Sino ba ako para dalhin doon? Sa pakiwari ko ay hindi pa kami gaanong ka-close ni Peter ng panahon na yon. Sa tagal ng kwentuhan namin habang nasa biyahe papunta sa hotel na tinutuluyan namin ni Nico, doon na nagkwento si Peter tungkol sa fiancé niya. Sa tingin ko ay nagulat siya noong nalaman niya na may fiancé na ako. Tulad ng pagkagulat ko noong malaman ko na meron na rin siya. Kahit na hindi namin sabihin, pareho naming inakala na single pa ang isa't isa. Ang weird kasi, parang sinadya namin na buong araw iniwasan na mapag-usapan ang tungkol sa mga status namin. Nang matapos yung araw na yon, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Sa dami ng napagkwentuhan naming dalawa ay halos makilala na namin ng lubos ang isa't isa. Yung parang ang gaan lang ng feeling namin ng time na yon. At doon ko na nga ulit naalala yung hula sa akin noong tarot reader. Tumayo ang balahibo ko noon noong ma-realize ko na matangkad pala si Peter, moreno, malapad ang balikat at pareho kami ng mga pinagdadaanan sa buhay. Napaisip ako kung siya nga kaya ang soulmate ko na sinasabi ng manghuhula. Pero nang sumunod na araw ay nagbago ang dynamics namin ni Peter. Bumuti na kasi ang pakiramdam ni Nico kaya nagkakilala na rin sila. Kami naman ni Peter ay biglang parang naging platonic. Pero nandun pa rin yung mga sandaling nagkakahulihan kami ng tingin. Tapos ay iiwas din. Sa point na yon ay naisip ko kung totoo nga kaya yung nararamdaman ko o baka ako lang talaga ang nakakaramdam noon. Isang araw bago yung flight namin ni Nico pabalik ng Maynila. Kakatapos lang namin ang meeting noon nang matsyempohan ako ni Peter sa may Museo Iloilo along Bonifacio Drive. Vanessa! Oh, Peter! Pabalik ka na ng hotel? Hindi pa, mamimili muna ako ng mga pasalubong. Ah, okay. Gusto mo samahan kita? Ha? Sure ka? Baka may gagawin ka pa ha? Wala na akong gagawin, kaya halika na. Sumakay ka na. Ay, sandali, bababa ako para… Huwag ka nang bumaba, ano ka ba?
Ako na lang magbubukas ng pinto. Okay lang naman. Seatbelt please. Ay, sorry. Okay lang. Yan. Nga pala, bukas na flight nyo? Oo eh. Baka pala pumunta ako ng Manila next month. Sana pwede tayo magkape pag bakante. Sure, gusto ko yan. Ay, wait lang ah. Kukuha lang ako ng tissue. Meron ka kasing pintura sa kaliwang tenga. Punasan ko ah. Ha? Hala, ako na. Ako na lang. Ako na, pinupunasan ko na eh. Sige na nga. Ano ba yan? Ayaw matanggal. Lapit ka ng konti. Ha? Okay. Bakit? Bakit pati yung amoy mo pamilyar? Ikaw rin. Peter, sorry. Hindi natin dapat ginawa to. Nagsisisi ka ba? Hindi, pero… Hindi ko rin pinagsisisihan. Kaya hindi mo kailangan mag-sorry. Ginusto naman natin pareho, di ba? Pero, may fiancé na ako. Hindi na to pwede. Hindi na dapat maulit. Akala ko ba hindi ka nagsisisi? Alam ko rin naman na mali to eh, pero mamimiss talaga kasi kita ng sobra. Mamimiss din kita. Sobra. Pati ba tong ginawa natin? Mamimiss mo? Alam mo naman siguro ang sagot sa tanong mo na yon. Binibiro lang kita. Huwag ka nga masyadong seryoso dyan. Huwag mo na lang isipin yung nangyari. Ha? Okay lang ba yon? Ha? Okay. Akala ko lang kasi… wag na nga. Huwag na nating stressin mga sarili natin sa pag-iisip ng kung ano-ano. Enjoy na lang natin tong temporary escape natin. Temporary escape talaga? Bakit? Hindi ka ba masaya sa buhay mo ngayon? Masaya naman. Pero mas naging masaya pa ngayon. Ganon? Paano mo naman nasabi? Di ko alam eh. Basta bigla ko na lang naramdaman yun. Alam mo, gets kita. Ganyan din kasi ako ngayon pero… Pero ano? Naguguluhan ako. Di ko nga alam kung tama ba na ma-feel ko yung ganong saya. Mas maluwag kung magiging malaya ka sa nararamdaman mo. Pero mas maganda kung aalis na tayo. Kasi di ba magsha-shopping ka pa? Oh my gosh, hala! Feeling ko nakarating na tayo sa pupuntahan natin. Ay, ano ba itong nangyayari sa akin? Alam mo, mas mabuti talaga na samahan kita. Mukhang kailangan mo nang makakausap eh. Huwag kang mag-alala. Di ko gagawing boring yung mga oras na kasama mo ko. Sure ka ba talaga? Baka mamaya… Mamaya, uuwi na rin tayo. Yun. Sira ka talaga. Tara na nga, mag-drive ka na. Aba, demanding ah. Girlfriend? Ah, ganon? Ikaw… Biro lang. Papadudot bagamat naiintindihan at alam na namin na pareho kami ng nararamdaman para sa isa't isa. Nagpapasalamat pa rin ako noon dahil napigilan namin yon. Tama na yung isang beses na nadala kami sa emosyon kaya nagkataong nagsalo kaming dalawa sa isang mainit na halikan. Pero may parte pa rin sa isip ko na hindi yon pinagsisisihan. Kahit kasi pigilan ko ang sarili ko ay naroon pa rin yung kilig na tanging ako lang ang nakakaalam. Ngunit aaminin ko na sa puntong yon, handa na rin talaga akong talikuran ang lahat para kay Peter. Kahit na isang linggo pa lang kaming magkakilala noong panahong yon. Sa puntong yon ay tinanggap ko na ang soulmate ko nga siya at baka kami nga ang tinadhana para sa isa't isa. Bumalik kami ni Nico sa Manila na parang walang nangyari. Pero sa akin, ang laki na ng nagbago. Mahal ko pa rin si Nico pero ang pagkatao ko ay tila nabiyak at nahati sa dalawa. At yung kalahati ay naiwan kay Peter. Hindi ko alam kung papaano pipigilan yung sarili ko sa nararamdaman ko. Lalo na't sigurado na din ako noon na mahal ko na rin si Peter. At sa bawat oras na malayo kami sa isa't isa,
ay hinahanap-hanap ko yung presensya niya. Alam ko na rin ang mga oras na yon na hindi na magiging tulad ng dati yung nararamdaman ko para kay Nico dahil hindi ko na kayang burahin sa sistema ko si Peter, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lumipas ang mga linggo na halos walang development sa amin ni Peter. Kahit kasi na-add na namin ang isa't isa sa Facebook ay hindi rin naman kami nagkakausap. Yung para naghihintayan kami kung sino ang unang magbubukas ng usapan at naiintindihan ko naman kung ano yung pumipigil sa amin noon. Sa tingin ko rin, yun yung tamang gawin. Kaya naman ang nangyari hanggang pag-like na lamang kami ng mga post ng isa't isa online. Nakita ko na rin kasi sa mga post ni Peter yung fiancé niya. Maganda siya, medyo nakaramdam ako ng selos pero nakaget over din naman kagad ako. Dahil alam ko na mali yun at wala akong karapatan. Tapos nung nag-birthday ako ay saka lang siya nagparamdam muli. Binati niya ako dahil lumabas daw sa notification niya. At doon na rin niya sinabi sa akin na sa susunod na linggo, birthday naman niya. Nang moment na sinabi niya yon, nanumbalik ulit sa akin lahat ng synchronicities namin. At bumalik na naman sa akin yung kilig at deep feelings ko para sa kanya ng ganon kabilis. Sabi pa niya ay pupunta raw siya ng Maynila para doon mag-birthday at para na rin makapag-isip-isip. Nang tanungin ko kung ano ang dahilan at kailangan niyang mag-isip-isip, hindi ko inaasahan na sasabihin niyang nakipaghiwalay na raw siya sa fiancé niya. Doon na rin niya ako in-invite na makipagkita sa kanya, Papa Dudut. Buti na lang dito mo ako dinala sa Manila Bay Area. Matagal ko nang gustong pumasyal dito eh. Nga pala, salamat at kinita mo ako. Bakit naman hindi? Magkwento ka. Kumusta ka naman? Okay naman ako. Actually, okay na. 2 weeks ago, masakit pa eh. Pero ngayon, magaan na. Feeling ko tama lang din yung naging desisyon ko. Wala akong pinagsisisihan. Ikaw yung nakipaghiwalay? Oo. Kasi alam ko namang may mali na eh. Kaya ayun, ako na yung nagkusa. Kesa naman patagalin ko pa tapos ang ending, masasaktan lang din naman siya. Bakit? Paanong masasaktan? Anong ginawa mo? Sabihin na lang natin na naramdaman ko na lang na hindi ko na siya mahal. Parang na-fall out of love ako bigla. Akala ko nga nabibigla lang ako eh. Baka kailangan lang namin ng time na magkasama. Pero wala na talaga eh. Yun na yun. Pero nag-hold on pa rin ako ng mga ilang linggo. Sinubukan kong labanan yung nararamdaman ko. Pero hindi siya maalis-alis eh. Pakiramdam ko may iba na akong gusto. Feeling ko in love na ako sa ibang babae. Sino? I mean, kanino ka na in love ngayon? Vanessa, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam ko na wala na akong masyadong oras para patuloy ko pang itago to. Pero simula nung nakilala kita, nung nahalikan kita, nung mga sandaling nagkasama tayo, hindi ka na nawala sa isip ko. Ako? Nung una kitang makita, iba na yung pakiramdam ko. Akala ko simpleng crush lang na mawawala rin paglipas ng mga araw. Pero alam din naman natin na hindi na tayo mga bata para sa simpleng crush lang. Mas lalo lang kasing lumakas yung nararamdaman ko na yon matapos kitang halikan. Hindi ko maipaliwanag eh pero… Pero parang tayo yung nakalaan para sa isa't isa. Oo, ganun nga. Kayo pa rin ba ni Nico? Oo. May balak ka bang iwan siya? Hindi ko alam, Peter. Tatanungin kita ngayon, Vanessa. Kasi gusto ko namang galing mismo sa bibig mo yung sagot. Pareho ba tayo ng nararamdaman sa isa't isa? Mahal mo na rin ba ako? Oo. Oo. Mahal na rin kita. Pero mali ito eh. Maling-mali. Ikakasal na kami ni Nico. Kung mahal mo na rin pala ako, di makipaghiwalay ka na sa kanya. Niloloko mo na lang siya.
Hindi ko alam. Pero ang hirap. Hindi ako kasing tapang mo para gawin yun. Ang daming pwedeng mangyari kapag sinabi ko to sa kanya. Sa tingin mo ba, magiging masaya rin tayo pagkatapos nun? May mga masasaktan tayong tao. Gusto kitang yakapin ngayon. Gustong gusto rin kitang halikan. Pero alam ko na hindi pwede. Pwede bang hawakan ko na lang tong kamay mo? Sige. I'm sorry Vanessa pero hindi ko lang mapigilan itanong. Pwede ba kitang halikan ngayon? Ano? Nasa public place tayo. Kung ganun, di wag tayo dito. Pero saan naman tayo pupunta? Alam kong alam mo yung ibig kong sabihin. Alam kong nakuha mo yung sinasabi ko. Pero kung alanganin ka, maiintindihan ko. Basta gusto ko lang malaman mo na mahal kita. Yun yung sigurado ako. At pasensya ka na talaga, hindi ko lang mapigilan yung sarili ko na iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hindi ko talaga alam kung tama pa ba itong gagawin natin. Alam mong mali ito pero natatabunan yung takot ng pagmamahal mo para sa akin. Kaya parang tama na rin. Pasensya ka na. Ayaw sana talaga kitang ilagay sa sitwasyon na to pero baka kailangan mo nang mamili. Kailangan ko ng oras, Peter. Ayoko pang magdesisyon sa ngayon. Please, sana naman maintindihan mo yun. Okay, sige. Maghihintay ako kung kailan ka magiging ready. Hihintayin kita, Vanessa. Hihintayin ko yung magiging sagot mo. Nang mga sandaling yon, Papa Dudut, ay hindi ko alam kung bakit biglang parang hindi ko na kailangan ng oras para pag-isipan ng maigi yung magiging sagot ko kay Peter. Kagaya ng mga himala at synchronicities naming dalawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon na tila inadya rin ng tadhana ay biglang dumating ang nakababatang kapatid naman ni Nico sa lugar mismo kung saan kami nag-uusap ni Peter. Handa na sana akong magbigay ng sagot sa kanya noon pero parang natauhan ako at bigla ko naalala ang fiancé ko na si Nico. Pakiramdam ko tuloy ay pinaglalaruan ako ng tadhana noon. At sinusubukan ako kung mas dapat ko bang sundin ang puso ko o dapat ko nang tigilan ang ginagawa ko. Pero naging mapangahas ako. Alam ko na pwede akong mahusgahan ng mga nakikinig ngayon dahil sa katangahan kong yon at pag-cheat sa fiancé ko. Pero halos hindi ko na rin makilala ang sarili ko. Kahit ako, noong panahon na yon ko lang din napagtanto na kaya ko palang gawin yung mga ganong bagay. Nang gabi bago bumalik si Peter sa Iloilo ay niyaya niya ulit akong makipagkita. At sa pagkakataong yun ay sa hotel na tinutuluyan na niya kami tumambay. Nag-inuman kami sa bar sa lobby ng hotel. Nag-enjoy kami na parang pareho kaming single ng mga sandaling yon. Hindi ko na naisip si Nico at yung pinaplano naming kasal. Bago ko pa mamamalaya na ilasing na kami noon. At ganito nga yung nangyari, Papa Dudut. Okay ka lang ba? Okay lang. Medyo masakit lang ulo ko. Gusto mo munang magpahinga o mahiga? Nasa 4th floor yung kwarto ko. Sige. Tara. Daan-daan lang sa paglakad ha. Ito na yung elevator. Pasok na tayo. Okay. Buti malapit lang tong elevator paglabas ng bar nitong hotel. Oo nga. Gusto ko na talagang humiga. Nasusuka ako. Parang binibiyak yung ulo ko. Nahihilo na ako. Pakapit nga, please. Kapit ka lang. Tsaka hawak din naman kita. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala. Kung gusto mo nga, kahit buhatin pa kita eh. Tapos bridal style, ganon. Pwede naman. Basta paninindigan mo ako. Saka na pag nabuntis na kita. Di ba dapat ako magsabi niyan? Oh,
nandito na tayo. Sandali, bubuksan ko lang yung pinto. Tara sa loob. Alalayan na kita. Dahan-dahan. Upo ka muna sa kama. Mukhang nalasing ka talaga. Dito ka na lang kaya matulog. Peter, hindi pwede. Magpapahinga lang ako sandali tapos alis na rin ako maya-maya. Okay, ikaw ang bahala. Pero sige, magpahinga ka na muna dyan. Okay. Okay lang ba kung tabihan kita? Sige. Vanessa, Ano yon? pwede ba kitang halikan? Please. Okay. Wrong timing naman oh. Tignan mo na kung sino yun. Sandali nga. Sino yan? Nico? Hayop ka! Nico! Anong ginagawa mo rito? Gawang anong ginagawa rito? Kailan niyo pa ako niloloko? Sorry! Patawarin mo ako, Nico! Vanessa, 5 taon na tayo. Tapos ipagpapalit mo lang ako sa lalaking to. At mismo kapatid ko pa nakahuli sa inyo. Sorry talaga. Kinailangan pa kitang bantayan. Kinailangan ko pa kayong sundan. Pinagmukha mo akong tanga, Vanessa. Ang bababoy nyo! Nico! I'm sorry! Wala lang naman to eh! Wala lang? Anong ibig mong sabihin wala lang? Sumasagot ka pang hayop ka? Kapal din ang mukha mo! At talagang umaasa ka pa na may ibig sabihin ang ginagawa nyo! Nico! Walang hiya ka! Mapapatikit ang hayop ka! Tumigil na kayo eh! Ano ba? Vanessa, iwanan mo na si Nico. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Naku, ba't diktahan si Vanessa? Talagang gusto mong basagin ko yung mukha mo! Nico! Tama na! Mahal ko siya! Mahal ko si Peter! Huwag mo nang ulitin yung sinabi mo. Ikakasal na tayo kaya pagbibigyan kita. Sige, patatawarin kita. Bibigyan kita na 1 buwan para tanggalin sa sistema mo to walang yan lalaking to. Pagkatapos nun, tatanggapin ulit kita. Nico! Ayusin mo yung sarili mo. Hihintayin kita sa labi. Ano yung eksena mo kanina, Vanessa? Di ba sabi ko sa'yo, hiwalayan mo na siya? Tingnan mo yung nangyari. Hindi ko siya inaasahan kaya nasaktan niya ako. Hindi ako nakabawi. Nasaktan niya tayong dalawa. Anong plano mo ngayon? Iiwan mo na ba siya? Pwede ba? Tingilan mo muna ako ng kakatanong mo niyan. Huwag muna ngayon. Nakita mo naman kung anong nangyari, di ba? Tapos gusto mo agad na makapagdesisyon ako? Hindi ako robot na walang pakiramdam. Hindi to madali sa akin dahil nagkamali ako. Ako yung may kasalanan. Pero mahal na mahal kita. Handa akong panindigan ka. Kaya rin kitang pakasalan, Vanessa. Basta piliin mo lang ako. Nasabi ko na, di ba? Kaya please, huwag muna ngayon. Kailangan ko nang umalis. Ihahatid na kita. Hindi! Kaya kong mag-isa. Kailangan kong mapag-isa. Mag-iisang buwan na rin mula nang mahuli kami ni Nico sa hotel, Papa Dudut. Minabuti ko na munang magpakalayo-layo kay Peter, gano'n na rin ang ginawa ko kay Nico. Gulong-gulo pa rin kasi ang isipan ko at hindi ko pa kayang harapin sinuman sa kanilang dalawa. Sa ngayon ay nandito ako sa nanay ko sa Baguio para makapag-isip-isip. Ngunit palapit na rin ng palapit ang deadline na ibinigay sa akin ni Nico. Kailangan ko nang mag-decide matapos ang palugit na ibinigay niya. Kasi bukod sa relasyon namin ay nakataya din ang kahihiyan ko. Maswerte lang ako na pinili pa rin ni Nico na pagtakpan ang nagawa kong kasalanan sa kanya. Pero aaminin ko na mahal ko pa rin si Peter, Papa Dudut. Pero simula nang mangyari
Yung pagkahuli sa amin ni Nico ay unti-unti na ring tinalo ng takot yung nararamdaman ko para sa kanya. Takot na baka nabulag lamang ako sa kanya. Baka nadala lang sa mga ipinapakita niya sa akin tuwing kasama ko siya. Baka mali talaga na pinapaniwalaan namin na soulmates kaming dalawa. Isa pa, pag nagkataon, natatakot din akong sabihin sa mga kaibigan at mga kamag-anak namin ni Nico na hindi na namin itutuloy pa ang kasal. At higit sa lahat ay paano kung pagsubok lang pala ang mga nangyari. Pero si Nico naman pala yung talagang gusto ko at mahal ko. Litong-lito na po ako, Papa Dudut. Sana po ay matulungan ninyo ako. Sa ngayon hanggang dito na lamang po muna ang sulat ko. Nais ko rin pong sanang humingi ng payo sa mga nakikinig. Naintindihan ko na pwede akong mahusgahan ng iba. Pero handa akong makinig sa mga opinyon ng bawat isa. Hinanda ko na ang sarili ko bago ko pa isulat ang kwento ng pag-ibig ko. Handa na rin ang aking pagkatao bago pa ako magpasyang ibahagi ito sa Barangay Love Stories para mapakinggan ang mga kapwa kabarangay ko. Maraming salamat po, Papa Dudut, and more power po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS. The number 1 palagi sa puso ng mga Pilipino. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vanessa. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!